Kasama natin mga kamotmot ngayon dito sa Calasiao, Pangasinan para sa ating Guanzon Festival. At ngayon kasama natin ang Lita Riders headed by the President himself, si President Jack M. Ayan. Sir, kamusta po? Ito okay lang po. The best po yung ng Guanzon po. Ayan. Pang ilang taon nyo na pong nakasama dito sa Guanzon Festival? Although first time po namin ngayon po kasi kakaano lang po ng grupo namin. Gusto namin po makilala po ang aming grupo kasi kumbaga po possible pa lang po kami. Para makilala po kami ng mga ibang grupo. Yan. Sir, ilan na pong miyembro ng Lita Riders? Almost mga more than 80. More than 80? Yes po. Around Pangasinan po ba to? Around Pangasinan po. Sa atin dito lang, sa Yes, atin po. sa Pangasinan. Yes, po. Ayun, sir. And of course, meron ba kayong gustong i-promote? Meron po ba kayong mga scheduled rides? Yes po. Siya nga po pala sa next month sa Feb 30 ba? May po kami, long drive po, Cagayan. Yun po. Cagayan? Layo yun, pare. Sana po makayanan po namin. Tapos Bangos Fest po, nandun po kami, Gilong-Gilon, and Festival of the North, nandun po kami. Ayun, andun ang Lita Riders. Mag-invite pa tayo ng ibang mga kamot-mot natin sa Revap. Tara mga karepa, mga paps, punta tayo. Welcome po kayo lahat. Yan. Dito ulit sa Calasiao, Robinson's Guanzon Festival. Revap! Mga karevap, this is it. This is the third day. Katlong araw po natin dito sa Robinson's Calasiao, Pangasinan, kung saan nakiisa tayo at nakisama sa Guanzon Festival. It's been a long 3 days, but it's worth it, karevap. See you again next year for a bigger and greater Guanzon Festival. Again, this is your BM Rider, and in behalf of my partner, si RL Cruiser, we'll see you again next year here at Robinson's Calasiao, Pangasinan Guanzon Festival. Mga karevap, rev up tayo!